your day 28 of Ako Pickle Cup Camarines Sur. Brought to you by, of course, none other than Congressman Zaldico at ng Ako Pickle Party List. Katabang na, kasurong pa! We welcome you everyone inside the Capuerte Sports Complex for our double-header matchups for today. And for our second game, we will be having Municipality of Pili versus the City of Naga. For the starters, let's first start with the Team Pili. Wearing jersey number 0, the power forward for Pili, Solaiman Poljan. Wearing jersey number 3, the forward, we have Sapordo Gerard Clark. And the center for Team Pili, jersey number 4, we have John Ian Manayan. Wearing jersey number 18, the shooting guard, we have Gabriel Mario Lumberio. And to complete the 5, we have jersey number 19, the point guard, Fredson Hermonio. Their coach is Sir Jimmy Suaco. And for the starters, for the Team Naga, wearing jersey number 5, the guard, we have Solomon Arellano. Wearing jersey number 10, we have Samuel Madridano, the power forward. Next in line, we have the shooting forward, wearing jersey number 17, Jojo Asuel. Wearing jersey number 19, the point guard, we have Jerome Almario. And we have the shooting guard with the floor, Joshua. And the center for Team Naga, we have jersey number 24, Julius Iborso. The coach for Team Naga is Sir Herson Warren Sapio. Our officiating official for the small game are Christian Benaoas, the crew chief, Umpire 1, Maki Silvestre, Umpire 2, Sir Topi Oliva. This is your Ako Pickle Cup Camarines Sur Active! Check. Okay, nagbabalik kami live dito sa Capuerte Sports Complex para sa Game 2 ng Team Naga versus Team Pili. Partner. Partner, good evening. Good evening. Okay, Naga, first 5. Number 5, Solomon Aureliano. Number 10, Samuel Madridano. Number 17, Jojo Aswer. Number 19, Jerome Almario. Number 28, Joshua Villaflor. Coach, Nuki Sabio. Pili. First 5, 0. Number 0, Paul John Suliman. Number 3, Gerard Mark Sabordo. Number 4, John Ian Manayan. Number 18, Gabriel Mario Lumberio. Number 19, Fredson Hermonio. Lumberio dribbling the ball. Pass to Ian Manayan. Sabordo. Fredson. Kuha ni Fredson ang bola. Mahanap ng papasahan. Fredson attack. Dribble drive. Pasa sa labas. Long shot by Lumberio. No. Rebound ni Tiborcio. Villaflor. Villaflor drives. Oh, what a shot by Wawa Joshua Villaflor. Fredson orchestrating, dribbling the ball. Pass to Sabordo. Sabordo, binigay sa post kay Suliman. Suliman, spin, nawala ang bola. Tiborcio tumatakbo. Transition ni Sabordo, pasa kay Jerome Almario. A bucket by Jerome Almario. Lumberio orchestrating. Pasa sa high post. Pasa kay Fredson. Hermonio. Hermonio. Kick
kay Manayan sa long corner. Okay, tingnan natin. Sabi ni referee, Naga ang bola. Aswer. Nababa ang bola. Pass to Wawa Villaflor. Swing kay Aswer. Almario hesitate. Almario to Samuel Madridano. Samuel Madridano. Long shot. Madridano. 1, 2, 3. Okay. Partner. Slow pace tayo. Wala masyadong takbuhan. Lalo na sa Team Pili. O pull-up jump by Fredson Hermonio. Offensive rebound by number 3, Sabordo. May tinawagan ng foul. Pero 7-0 run ang Naga, partner. Villaflor committed a first foul. Number 8. Sabordo, post. Fake ni Lumberio. Lumberio drives. Lumberio hindi pumasok. Tiborcio, power rebound. Clean the glass ni Tiborcio. Almario, binababa ang bola. Swing to Villaflor. Fake. Kick. Drive. Pass to Tiborcio. What a drop pass. Coming from Samuel Madridano. Connection to Tiborcio. Ayun, partner. Timeout, Team Pili. Partner, early timeout. Team Pili, kasi 9-0 run. 9-0 run. So, bago pa man, sobrang mamaga ang kalamangan. So, kinakailangan nilang tumawag ng timeout para mapigilan ang momentum ng Team Naga. Nag-early timeout partner si assistant coach, Noel Ordaz. As of the moment, partner, wala si ang head coach ng team, ng Team Pili na si Coach JP Diswangco. Kasi ang alam natin is na pumunta siya sa Ubando. Okay. Kasama ang kanyang maganda at butihing may bahay na si Nikki Chokson Diswangco. Ingat may gusto silang gawin. Na hindi natin sasabihin. Secret lang yan. Secret natin dahil. Tayo lang nakakaalam nun. Yung dalawa. Ayun. Kaya pumunta sa Ubando. Ewan ko kung anong ginawa. Pero sumayaw. Yan. Okay. Back to the ball game, partner. Lumberio, fake. Attempt for 3. Hindi pumasok. Power rebound ni Samuel Madridano. Pinababam ni Aswer ang bola. Binigay kay Villaflor. Villaflor. Pinasa kay Tiborcio. Tiborcio. Tumingin. Hinanap na papasahan. Pumos. Yan. Binabantayan ni Sabordo. Okay. Deflected down ni Sabordo. Same ball daw. Okay. Shot clock. 9 seconds. Para sa Team Naga. 9 seconds to shoot sa Team Naga. Inbound ni Jerome Almario. Okay. Pinasa kay Sabordo. Ay, kay Tiborcio. Tiborcio. Pinasa kay Villaflor. Long shot ni Villaflor hindi pumasok. Binigay kay Lumberio. Lumberio. Binaba ang bola. Pinasa kay Suliman. Suliman. Binalik kay Lumberio. Lumberio. Swing to Hermonio. Hermonio. Drive. Pinasa kay Sabordo. Committed. Nakakommit ng foul. Magandang si Julius Tiborcio, number 24 ng Team Naga. Ngayon, nasa foul line si Sabordo. Binigyan ng 2 free throws si Sabordo. First free throws. Hindi pumasok. Partner, shoutout natin si Rain na nasa Lopez, Quezon. Si nanonood siya ng live. Rain. Get Magandang well banggi. Get well soon, Rain. See you when you see me. See you when you see me, Rain. See me, Rain. Okay, papasok si Barbie. Barbie, pakinggan natin ang iyong report. Good evening, Coach Joji and Coach Sai. We are live now for our Game 2 matchup, Naga against Pili. Be expectant for an exciting match dahil parehong playing teams ay may pinaglalaban. According to Team Pili Coach, they are fighting for their pride kahit na hindi sila makakasama sa next round ay sisikapin pa rin nilang makakuha ng panalo for tonight. Meanwhile, Naga is fighting for a clean loss record. Sabi nga ni Coach Peter Barcelon, their team is not going to lie low kahit sigurado na silang makakapasok sa next round. He was also glad to share that part of Team Naga's preparation for the next round ay ang guidance na mula sa kanilang new team consultant na si Herson Warland. That's the latest for now. Back to the panel. Okay. Partner, pasok tayo ulit. Thank you, Barbie. Sana lahat pinaglalaban.
Pinaglalaban. Kagaya. Mabigat na word yan. Kagaya ng Pinaglalaban. paglalaban at paglalaro nitong dalawang teams na Oo. to. Fighting for their Okay. pride. Clean na backboard ni... Oy! Running shot ni Fredson Hermonio. May foul daw, sabi ni referee. Team Naga ang bola. Congratulations pala kay Alwin Mercadero for passing sa licensure examination test sa LET, sa LET. teacher. And lahat ng let Passer, passers. congratulations sa Indo, Gabos, sa inyong lahat. Oo. Baka naman. Baka naman. Magandang gabi sa mga nanonood dyan. Lalong-lalo na ang ating mahal na barkada Yun. na mabait na si Lani Pasiona. Na Ayun. nasa ano partner? Nasa ano Nasa- si Manay Lani ngayon? Nasa Nasaan siya? Miguel. Ayun, Oo. siya ang Ronda Rousey. O Rondo Rossi ng Naga. Naga. Mag-ingat sa Arlac. Oo. Saka partner shout out kay Ayins, si Ayins. Gabi, kay Jules, kay Jels, kay JM, kay Sai, kay Celso, and yours truly da. Sabi, yours truly, Manay Lani. Yun. Yeah. Shout out sa iyo. Shout out sa inyo lahat na nandyan sa Miguel. Enjoy Oh. ka. Enjoy ka hanggang kaya nyo. Ubusin nyo ang inyong iinumin dyan. Yun. Okay, sino partner na nag-time out? Okay, 5 minutes ang natitira sa ating first quarter. So, 12-3 ang score. Nasa Naga pa rin ang kalamangan. So, siguro, I think, Team Naga yung nag-time out ngayon. So, trying to make the adjustments, trying to make sure na they're able to maintain the lead. They're trying to protect. Gusto nila pagpunta sa second round to have a clean slate. Na Talagang walang gusto nilang i-sweep talo. Gusto ang nilang is-sweep first round sa ang elimination round. elimination. Lalo-lalo na sa District 3. Yun, malaking momentum din na madadala kapag pumunta ka ng next round na ano siya, sweep nyo ang sweep nyo ang first round. First round. Lalo-lalo ang ano, compose ka, saka ano ka, tinatawag na ang moral mataas. Okay, back to the ball game tayo partner. Nasa kay Almario ang bola, humahanap ng papasahan. Sino yung ano, Aswer. Pull up jump sa 17 foot, hindi pumasok. Pero open shot yung kay Aswer na yung partner sa 17-foot line. Pero hindi pumasok ngayon. May foul ba? May foul na tinawag si referee. Same ball tayo sa Team Naga. Shot clock is 14 seconds. 14 to shoot. Okay. Madridano, hinhand off kay Almario. Almario drives, spin, hang Uy, time. ganda. Uy! What a Gandang shot team. by Jerome Almario. Ginagawa mo rin partner yun nung panahon? Noong panahon, nagkakape ako sa ere. Ako partner, naka-folding bed. Yun. Folding bed. Nagbubuna ang tao. Oo. Mabaka na. Okay, Aswer. Swing to Almario, back to Aswer. Pass to Tiborcio. Tiborcio fake. Kick to Villaflor. Ay, may ano daw. Stepping on the line. Stepping on nice the- defense by Team Pili. Yun. Alam mo ba tong Team Pili partner? Mostly ng core nila is naglaro sa National Basketball League. Sa Yun. Team Kamsur Team Express. Saka Team Kamsur. Capital sila. Ayun. Oo. So, Itong Fredson Hermonio partner is ang kanong collegiate days niya is naglaro siya sa Naga College Foundation. Is from Iloilo itong bata na to. Ayun. Oo. So, isa siya sa mga recruit. Oo, recruit ng Naga College College Foundation. Foundation. Samuel, fake. Pass to Tiborcio. Tiborcio, 15 foot. What a shot! What a bucket by Julius Tiborcio. Pull up jump, long bomb, no shot. Rebound ni Villaflor. Villaflor run. Nagmamadali si Villaflor. Yun. Hard sa basket. Go hard. Hindi pumatip in ni Samuel Madridano. 2 points by Samuel Madridano. Eto partner. Parang inaapakan na ang mga gas. Bumibilis na ang laro. Unti-unti. May bumibilis ang laro. fast pacing na ang laro natin. Yung up-tempo game, yan. Double team. Okay. Nakakuha ng foul ang number 19, Jerome Almario. Partner. Nag-iiba na kasi partner kasi nag-iinit na rin sila. Remaining time is 3 minutes and 18 seconds.
running score is 18-7. Lead pa rin ng Team Naga. Nakikita na rin natin itong Ayun. tinatawag natin rhythm and momentum. By the way, Oy, by the way, nandiyan pala ang ating butihing ang mayor, ating butihing mayor ng Naga City, Mayor Magandang Attorney gabi po, Attorney Mayor Mayor Nelson Nelson Ligacion. Ligacion. At ang katabi niya, ang area head ng Bicol Region sa BDO, si Sir Bob Di Vera. Magandang gabi. Saka nandiyan pala partner ang butihing asawa din ni Sir Bob Di Vera na si Manay Ningning Di Vera at si Attorney Ligacion. Magandang gabi po sa inyong lahat. Lalong-lalo na po sa mga nanonood dito sa second game. At nanonood din sa live. Oo, live. Tandaan nyo, sa aming mga fans, mahal namin kayo. We love you all. Yo! Lahat tayo nagmamahalan. Yeah. Love one another. World peace. Okay, back to the ball game. Oy, nice move by Villaflor. Ganda yun! What a shake and bake. What a shake and bake. Kinuhas, Oo. dinukot sa ilalim. Oh, dinukot, Pumasok. Iyon, pagkatapos, nagkamang. May- Nagkamang sa ayun. shake and bake. Iyon, ang Ayun. shake and bake. Oo. May kasama pang May foul. kasama pang foul. Oo. May bonus free to siyang isa. Si Wawa Villaflor. Ng Team Naga. Itong si Wawa Villaflor partner, alam mo ba, na din to, varsity din to ng University of Nueva Cáceres. Nueva Ngayon, Cáceres. kapapasa pa lang yan, partner. 2 to 3 weeks ago, lumabas yung result niya sa criminology. Ngayon, isa na siyang board passer. Ayun. Soon to be a policeman. Ayun. Okay. Uy. Ayun, sabi ni referee, lifting daw. Nung panahon lifting, ngayon tinatawag is traveling. Traveling. Oo, traveling daw ang tinawag kay number 19 of Cacereños, Team Naga, Jerome Almario. Ito, binababaan ni Galon. Post entry. Mahanap ng papasahan. Kick sa labas kay Galon. Long bomb sa corner, hindi pumasok. Ayun, nagkagirian si Ortiz. Saka si Villaflor. Sabi ng referee, foul daw si number 11 ng Team Pili. Si Ortiz. Si Ortiz ang tinawagan ng foul. Si Bernard Ortiz. Oo. Ayun, nasa Uy, Team Naga ang penalty bola. na. Penalty Penalty na na daw. ang Pili. Early penalty. Ay, hindi. Ano na pala, partner? Malalim na rin. 1 minute, 1 and minute and 52 52 seconds. ng Oo. first quarter. Running score, 23-9. 23-9. Lead pa rin, partner, ang Naga. Naga. Oo. Ngayon, nasa foul line si Villaflor. First shot. Bakit? Tingnan natin kung papasok ang ikalawa niyang tira. Kung maibubuslo niya Oo. ang pangalawang free throw. Bubuslo ba? Pangalawang Kung tira. perfect ba o hindi. Oy, Uy. dalawa ang pumasok. Ngayon, partner, 2 of 2. nasa kay Galo ng bola, pinasa kay Lumberio. Long bomb, hindi pumasok. Oy, nag-agawan. Benaobra. Power rebound. Ortiz kick kay Galon, long bomb, hindi pa rin pumasok. Offensive rebound ni Lumberio, putback. Lumberio, number 18. 2 points. Oh, ganda ng sipag ng bata. Nagmamadali Villaflor. Pull-up jump. Long bomb, hindi pumasok. Short. Last touchdown ni Villaflor. Last touch. Nagmamadali. Pero open shot naman, partner. Lisensyado naman ni Coach Nuki Sabio. Hindi papagalitan kasi open na open naman. Open Kaso naman. hindi lang talaga pumasok. Shooter din yan eh. Oo, strict shooter tong Villaflor na to. Bata na to. Oy, pinipresyon ni Elmario. Binigay kay Lumberio. Lumberio tumira. Nawala yung bola. Corner shot. What a corner shot by PJ Suliman. Ito si PJ Suliman, partner. Nung high school days niya, varsity to ng Camarines Sur National High School. Ayun. Nung collegiate days niya, naglaro siya sa UNC. Pagkatapos, napunta siya. Naglaro siya sa Lyceum of the Philippines. O, kaya may sinabi din tong bata na to. Pero Magaling din favorite tong moves nitong bata na to, sa kanya ko lang nakita, yung side away jump shot. Side away. Side away. Oo, mahirap yun. Yung Paborito yan. Jump shot na pa side. Pa-side. Hindi pa fade away, Hindi pa kung fade. hindi Pa-side. pa front away, kung hindi pa side Pa-side. away. Yan. Ito ang PJ Suliman. No?
Corner shot ni Lumberio. Number 18. Lumberio. 1, 2, 3. Almario. Binabantay ni Lumberio. Oh, Lumberio. Ito. Crossover ba? Almario. Almario. Bumangga. Hindi. Fake. Oy, tinawagan ng offensive foul daw si yun. Jerome Almario. Jersey number 19, Almario, offensive foul. Pinilit. Nanggigil yung bata. Oo. Nanggigil. Partner, 11 points na lang. Nakukuha na din ng Team Pili ang Ang momentum rhythm. nila, ang Oo. rhythm nila. Ay, pass to Hermonio, tumingin sa oras. Last shot daw sila. Ngayon, Last spin ni Hermonio. Galon, fade away, hindi pumasok. May tinawagan ng foul. Offensive daw si number 32. Alden Buenaobra. Ito si Alden Buenaobra, partner. Ang laro nito, parang Draymond Green. Ayun. Oo. Hustle player, Hustle may player. depensa, may opensa. Pero pag binigyan mo sa mid-range, sa may shaded area, titirahan ka nito. Bibigyan at consistent. Oo. Ah, Ganyan hindi mo- kasi pag hindi itong mo Alden siya Buenaobra. pwedeng Ang bansag iwan. sa kanya, alam mo ba, partner, kung ano? Ano? Alipi. Alipi. Yun. Oo. Alipi. Oo. Undersized na na power forward. Pwede din mag-sentro. Ayun. Oo. Itong Alden Buenaobra na to. Dito yung mga nanonood sa sa Cafuer. AK ako Bicol Sports Complex. partner, marami rin na rin yung mga tao nanonood. Siguro gusto nilang panoorin ang game ng Pili and Naga. Yun, 18 Early seconds. throw, 10 of a seconds na lang partner na natitira. Oo. 10 of a seconds na lang partner. Uy, tinapon. Hindi pumasok. Hindi Okay, pumasok. partner. End of the first quarter. Ano, sa tingin mo partner, ano ba yung ano ba yung naging momentum ng Naga kung bakit lamang sila by 13 points? Okay, so as of the moment, lamang ang Naga ng 13 points. Unang-una is gumagana yung kanilang fast break na laro na inumpisahan nila ang takbuhan at hindi nakakasabay yung mga players ng team ng Pili. Bago yan, gusto nating pasalamatan ang ating mga sponsors, Mississippi Bay, Cagraray Islands, Highlands Legazpi Subdivision, Hotel St. Ellis, and Hotel Venecia. Sponsors ng ating Ako Bicol Cup Kamsur, brought to you by Congressman Saldico. So, eto yung pagkakataon para yung ating mga local players sa iba't ibang municipalities at cities mabigyan ng pagkakataon na may showcase ang talent ng kanilang Partner, request natin sa director natin na na hanapin yung magagandang beautiful faces dito sa Yon. nakapalibot sa atin. yon. Para naman ganahan pati kami, Yon. mga commentator. Para maging masaya. I-request natin yan. Baka naman, mapagbigyan Oo, tayo. mabait ang ating mabait ang ating director. Oo. Hanapan natin ng magagandang mukha. Okay, back to the ball game. To the ball game tayo. Second quarter. Parang pagdating partner ng third and fourth quarter, is an exciting ball game to. Oo, May mga mukhang- team adjustment pa tayo nito. Oo. Ito, Lumberio, pinasa. Galing kay Pedson Hermonio, screen. Nag-flash si Suliman, pinasa kay Pick. Ang gandang pasa. Connection from PJ Suliman to Ali, the Mountain Peak. Oh, what a scoop shot. Dito, Aureliano, tumira, pinasa kay Aswer, nag-fumble, pinasa kay Tiborcio. Yun, sabi ni referee, backing daw. Backcourt violation. Backing daw, backcourt violation. Ayan, partner, 29 to 18. 29 Same to pa rin. 18, 11. 11 points ang lamang ng Team Naga. Dito si Hermonio. Pass to Galon. Swing kay Lumbero sa corner. Hindi pumasok. Rebound ni Tiborcio. Binigay kay
Aswer, nagmamadali. Stop daw, sabi ni Aswer. Eto, Villaflor, sumenyas ng play. Villaflor, dribble, hand off kay Aswer. Fake, jump. Oy, hindi pumasok. Rebound ni Galon. Galon, nagmamadali. Galon, pass to Suliman. Suliman, short jumper. Oy, what a shot by PJ Soliman. Yan yung mga Short corner shot. tira ni Favorite PJ. yan eh. Oo, favorite ng... Lista mo na, pag dyan niyang bumitaw. Bigyan mo na ng ano. Lista mo na yan sa score sheet. Hand off kay Aureliano, lumabas. Nag-load si Villaflor. Villaflor, hesitate. Pasa kay Tiborcio. Tiborcio. High post. Pull-up jump, hindi. Rebound ni ano. Bounce pass. O yan, tinira ni Pick. Nakakumit ng foul. Sino ang nag-commit ng foul? Number 24, Tiborcio. Ngayon, nasa foul line. Si number 32, si Ali. The Mountain The Peak. Mountain Peak. Oo. Isa pa lang foul ng Team Naga. First team foul pa lang partner. Ngayon, nag-sub Oo. sila. Lumabas si number 74, Win Galon. Pumasok yung number 29. Anong pa si... Patricio. Oo. Eto. Nag-report si Almario sa table. Tingnan natin kung sinong papalitan. Second shot. Bucket by number 32. Ayun! Salamat ni Rec. Ito Oy. ang mga Beautiful faces. dito Alam mo ba sa yung naka-black partner Cafuerte na naka-sleeveless? Sports. Yan yung butihing asawa ni Alden Binaobra. Ayun. Oo. Yan ang butihing asawa. Magandang gabi Magandang sa inyo. gabi sa inyong lahat. Oo. Thank you, Direk. Long bomb. No shot. Power rebound. Clear the glass. Pass to Lumberio. Lumberio. Entry post. Short jumper. No shot. Power rebound ni Tiborcio. Binigay kay Almario. Almario nagbababa ng bola. Almario. Hand off. Villaflor hesitate. Villaflor kick to Samuel Madridano sa corner. Oh, what a long shot by Samuel Madridano. 1, 2, 3. Brought to you by Hotel Ellis. Hermonio. Nasa wing. Fake. Bigay ko si Luman. Lumberio. Umanap ng papasahan. Patricio. Drives. Patricio nagpambol. Nakuha ni Villaflor. Villaflor tumatakbo. Transition. Layup by Villaflor. Left-handed. What a shot! Kinaliwa pa. Ni Kinaliwang Papa ni Wawa Villaflor. Number 28 ng Team Naga. Ito, sabi ni Hermonio, slow down natin ang laro. Oy, drive. Hindi pumasok. Rebound ni Almario. Yan. In and out. Oy. What a shot! Yung sinatawag natin yung partner na Pinoy sidestep. Yon, Pinoy Sidestep. sidestep. Almario, pinipressure Lumberio. Nakalusot. Lumberio. Penetrate. Dribble drive. Pass to Alden Binaobra 16 foot. Oy, nilinisan! Nilinisan ng ring. Umikot ng umikot. Nililisan mo Ewan na. ko lang kung nahilo doon yung ring. Eto, naki-Villaflor ang bola. Villaflor, screen. Tiborcio. Kick. Wing bomb. 1, 2, 3 by Jerome Almario. Brought to you by Miss Sibis Cagraray. Ayun, Time out, ang Team Pili. Nag-time out si Coach Noel kasi nakikita niya ang transition offense na nakukuha ng Team Naga ang rhythm. Partner, And ano ba yung naging adjustment ng Team Naga sa sabi ni Coach Snooki? Well, Para I think isa sa mga adjustments is nakikita nila nakita ni Coach Nuki na unang-una lamang sila sa mga guards. So they're trying to make the most ng advantage sa guards na tinatakbuhan nila tong Team Pili. And hindi din lang yung atake din ng Team Naga is hindi lang panay 3 points, hindi lang sa outside shots, kasama din dyan yung mga dribble penetration, mga
drop-off na naiko-convert naman ng Team Naga. So, sa Team Pili naman, kailangan lang nilang una is stop yung transition offense ng Team Naga and kailangan nilang tiyagain sa depensa. Okay, back to the ball game, partner. Binababa ni Hermonio ang bola. Sabi ni Hermonio, screen daw. Ball screen. Pinasa, hand off, Lomberio. Oy, stepping on the line. Stepping on the line, si number 18, Stepping Lomberio. Ay, Si Gabriel Mario Lomberio. Lomberio. Villaflor, binabantayan ni Lomberio, in and out. Pressure by Lomberio. Hand off kay Almario. Almario, tiniting. Oy! Behind the back. Oy, hesitation move. Kick out kay Madridano. Long shot, hindi pumasok. Rebound ni Madridano. Nag-aagawan sa bola. Pick, binigay kay Suliman. Binigay kay Hermonio. Hermonio. Pass to Patricio. Patricio. Oy, nakakuha ng foul. Sino kaya yung tinawagan ng foul? Sabi ni referee, dalawa daw ang bibigay. Kaya pupunta si Patricio sa foul line. Oo. Madridano first. Si Madridano ang binigyan ng foul. Nakakumit ng foul, number 10. Samuel Madridano. First try. Basket. Ano, suabe, partner. Ang ano, Suwabeng Suwabe, tira. oo. Makikita mo sa kanyang bitaw. May follow through. suabe. Second shot. Tingnan natin kung papasok. Yun. Pareho ang tama, partner. Ganda ng follow through. Aureliano, number 5. Hindi nababa ang bola. Ino-orchestrate ng Aureliano. Sabi ni Aureliano, ito, hand off natin kay Almario. Almario, humanap ng papasahan. Screen kay Tiborcio. Tiborcio. Malaw. Almario penetrate. Hangs. Hindi pumasok. Rebound ni Ian Manaya. Nagmamadali ang Hermonio. Hermonio. Hermonio penetrate. Uy! What a shot by Fredson Hermonio. Nakakuha pa ng foul. Pupunta sa foul line. Oo. Si Fredson Hermonio. Hermonio. Oo. Bibigyan siya ng bonus shot. Isa pa daw shot, sabi ni referee. First attempt. Hindi pumasok. Rebound ni Madridano. Patricio, binabantayan si Almario. Almario, behind the legs. Yan, di-dribble si Almario. Hand off kay Aureliano. Yan. Penetrate. Oy, nawala ang bola. Lomberio, tumatakbo. Transition ni Lomberio. Hangs. Oy! What a block! Yung tinatawag nating butata. Butata. Oo, butata. Yung tinatawag natin. Uy! Drop pass. Hindi na-handle ni Imanayan. Hindi pumasok. Madridano. Binigay kay Almario. Almario tumatakbo. Bounce pass kay Tiborcio. Uy! Nakakuha ng foul. Kaso yung tira ni Tiborcio, partner, pailalim. Mukhang baliktad. Baliktad yung tira ni Tiborcio. Buti hindi nagbawas yung score. Oo, mabuti nga hindi nabawasan yung score. Pag ganun ba, partner, hindi nababawasan ang score. Buti na lang at hindi. Kasi pabaliktad eh. Oo. Yan. Nasa foul line si Tiborcio. Bibigyan ng 2 free throws. Pero mamaya, partner, ang director natin, hahanap pa rin ng magagandang Oo naman. mga faces dito. Nakakuha na siyang isa. Madami Dadagdagan pa yan. Dadagdagan. Oo, Madami yan. Madami yan. Papasikatan tayo niyan. Oo. Yun, pangalawang tira. Ganda. Follow through. Oo. Diyan. Hermonio. Nagbababa. Tinitingnan ni Hermonio. Orchestrated by Hermonio. Pinasa Kimanaya sa corner. Uy, Suliman. Power move ng PJ Suliman. Oo. Basic na basic. Oo. Yung tinatawag na kinalabaw. Yun. Oo. Kinalabaw sa ilalim. Pine-pressure. Uy. Nag-show. Kaso, nag-show ang Suliman. Kaso, nakakumit ng foul. Foul.
second team foul. Yan. Sabi ni Tiborcio, dito ang bantay. Oo. Ino-organize si Tiborcio. Ang mga teammates niya. Tiborcio, receive the ball. Pass to Madridano. Madridano, hand off kay Aureliano, dribbling the ball. Aureliano, facilitate. Aureliano, nawala yung bola. Nakuha ni Lumberio. Hindi pumasok. Rebound ni Suliman. Suliman, binigay kay Manayan. Drives, hindi pumasok. Oy, nakakommit ng foul si number 24. Julius Tiborcio. That's his third. Yan, mabigat-bigat partner. Sa second quarter, remaining time is 3 minutes and 51 seconds. Lamang ng 11 points ang Team Naga. Ngayon, si Tiborcio, isa sa main guy nila, Tatlo na ang tatlo foul. na ang foul. Oo. So, kailangan siyang ilabas Oo. para Lumabas si Tiborcio, ma-preserve pumasok si Alfonso Bichara. para sa second half. Oo. First try, a bucket by Ian Manayan. Ian Manayan. Alam mo, partner, nandyan yung magandang girlfriend Yun, ni yung Ian butihing Manayan. girlfriend ni Butihing Ian girlfriend ni Ian Manayan. Si Betsy. Nandyan lang yan, sa Maganda. gilid-gilid si Betsy. Magandang gabi po. Magandang gabi, Betsy. Ayun, hello. Oo, ayan, Ayun. si Dear Rai. Dear Saka Rai, ang girlfriend ni Alfonso Bichara. Ayun, Oo. magandang gabi sa inyo. Magaling talagang pumili ang ating direktor. Yun. May taste. Oo. Kaya gusto ko tong direktor na to, may taste. Oo. Parang great taste. Parang Yun. kape lang. Parang kape. Uy, traveling. Habang tumatagal ang kape, sumasarap. Sumasarap. Oo. Okay. Turnover. Back to the ball game tayo. Partner. Galon. Manat ng papasahan. Entry pass. Oy. Semi-hook shot. What a shot! A semi-hook shot. Alam mo ba, partner, paborito to ng Ian Manayan. Pagkat sa middle, pagkatapos, babangga yung Ian Manayan. Pagkatapos, bibigyan ka ng semi-hook shot. Ang haba ng kamay, ang long span ni Ian Manayan. Kaya mahirap mong butatain. Hindi mo ba-block tong bata na to. Scramble. Villaflor. Pass to Almario. Almario. Long shot. No shot. Oy, hindi na handle. Nakuha ni corner shot. Oy, kapos. Last touchdown ni Alfonso Bichara. Uy, back-to-back turnovers. Oo. Traveling kanina, Ngayon, na-fumble niya yung bola. sabi ni Coach Noki, timeout tayo. Sabi ni Coach Gab, settle down. Settle down. Kalmado tayo. Lamang tayo, hindi natin kailangan magmadali. Oy, good evening sa ating sa mga manonood dyan. pogi at magagandang manonood dito sa Cafuerte Sports Complex. Ang direktor kasi natin, partner, matipuno Yun. at kwapo. Okay, so nag-a-adjust na. I think magbibigay ng adjustment dito yung Team Naga. So lamang sila ng... Ilan ba yan? So lamang 34 to 7 41. points. Lamang ng 7 7 points. points. Oo. So single digit. And crucial kasi yung dalawang turnovers na yon. Kasi pwedeng yon yung maging umpisa para makuha Points ng sa turnover. Team Pili yung points of turnover at yung momentum. 2 minutes 49 seconds of the second quarter. Okay. Hermonio. Nag-uusap si Suliman. Oy, tumama sa paa. Nakuha ni Almario. Pass to Villaflor. Tinira, hindi pumasok. Sayang yon. Oo, nagmadali. Nagmadali si Villaflor. Mali yung bounce ng bola. Ngayon, nasa Team Pili ang bola. Pinababa ni Hermonio. Ayan, Hermonio. Nag-screen si Suliman. Oy, binalik. 17-foot. Oy! Favorite shot ni PJ Suliman. 17-foot line. Lista mo na. Ilista mo na. Ito ang Suliman. Veteranong. Villaflor. Binabantay ni Galon. Step back. Long bomb. Hindi pumasok. Rebound ni Bichara. Kiki Villaflor. Fake. Binabantay ni Galon.
Oy, may foul daw. Sa tingin ko, sa number 25, si Patricio Jr. Oy, ayon si Betsy. O yan, si Betsy, ang girlfriend ni Ian Manayan. Oo. At kasama din Ang ang butihing asawa asawa ni ni Alden Buena Obra. Alam mo ba si Alden Buena Obra? Artistahin ang pangalan. Yon. Si Alden. Oy, rebound ni Bichara. Kiki 10 seconds. Jerome Almaro, screen. Oy, hindi pumasok. Last touchdown ng Team Naga. Uy. Last touchdown ng Team Naga. Kino-contest ni Coach Snooki. Last touchdown. Kino-contest ni Coach Snooki yung call ni referee. Oo. Sa Team Naga daw dapat. Yan, So- Hermonio, hindi dribble. Pasa kay Manayan, pass to Suliman, hesitate. Suliman, Ayun, oy, another. pull-up jump. 17-foot line. Mainit A ang favorite kamay shot sa middle ni PJ Suliman. Suliman. Aswer, binababa ang bola. Hand off kay Villaflor. Hesitate. Villaflor, penetrate. Okay, nakakuha ng foul. Si Suliman, number 13. Sabi ni referee, natuhod daw. Uy, Yun ang mabigat. Ang mabigat. Oo, ng third personal foul na ni PJ Suliman. Nilalaro ni Suliman. Maganda yung mga pull-up jump. Ayan. Kaya Bichara. Turn. Fake. Bichara. Oy. Offensive foul ang tinawag kay Alfonso Bichara. Sabi ni Manaya, nasiko daw siya. Oo, matalim yung siko. Hindi maganda. Oo. Nilalaro ni Alphonse Bichara ngayon. Pumasok si Alden Buena Obra. Lumabas si PJ Suliman dahil Suliman. may third personal foul na. Hermonio. Orchestrate. Hermonio penetrate. Mali yung pasa. Almario, run. Pass to Madridano. What? Oy! Binigyan. Hindi nakita ni Parang referee. Hindi nakita. Oh, hindi nakita. Wala din Oh. ako nakita eh. Si Galon, crossover. Oy. Tingnan natin, may foul daw. Offensive foul daw. Si Ian Manayan. Ian Manayan. Kino-contest ang referee. May foul daw. Kino-contest ni Manayan. Nagtatanong kung bakit. Oo. Bakit daw foul siya? Binigyan siya ng offensive foul ni referee. Ayun, sabi daw, penalty. Kung offensive foul. Tingnan natin. Okay. Sa Team Naga ang bola. Yun. Pinababa ni Jojo Aswer, number 17 ng Team Naga. Aswer. Nahanap si Almario sa post. Bantay ni Patricio. Oy, drive, spin. Shake and bake. Oy, pasa kay Madridano. 3-point arc. Hindi pumasok. Rebound ni Almario. Oy, nawala ang bola. Nabitawan ni Almario ang bola. Madulas na partner ang bola. 11 seconds. Okay. Substitution. Labas si Patricio. Labas si Lumberio. Shot clock is off. 18 seconds. 18 seconds. Last ball possession ng Team Pili. Tingnan natin kung anong gagawin ni Alfredso. Binabante ni Aswer. Single digit ang Oy, lamang. pass. Ganda. Ian Manayan, drive sa basket. Go hard sa basket. Ian Manayan, bucket. 2 points. Almario nagmamadali. Almario, penetrate. Tinira. Oy! Oy! Pasok! Count. Basket count. Tignan natin. Oy, May titingnan. review pa daw. May review pa kung Titingnan pasok. kung Oo. pasok. Ano ba? Nag-buzzer ba? Nabitawan na yung bola? O nasa kamay pa Ni Jerome Almario? Okay, yung habang bola? iniintay natin partner ang review ng referee. Mga referees, partner, duplicate na ang Team Pili by 43-40. Oo. 3 points na lang ang lamang ng Team Naga. Ano ba yung naging adjustment ni Coach Noel dito? Kaya bakit dumikit partner yung Team Pili? Well, unang-una, inunti-unti nila. One is pumapasok yung
pumapasok yung kanilang mga perimeter shots, lalo na at mainit si PG Suliman. PJ Suliman. So, and then yung mga turnovers din critical or crucial yung turnovers, lalo na yung tatlong turnovers, 2 or 3 turnovers ng Team Naga na kung saan instead na ma-convert nila into points, na fumble nila yung bola. So, Team Pili is taking advantage of the situation of what they are given. And ayun, sa habang pinapanood natin yung highlights. No, ano pala yung partner, not counted yun. Yung Ayun, last pass, not yung last counted bucket ni Jerome Almario. Okay, pasalamatan natin ang ating mga sponsors, Mississippi Bay, Cagraray Island, Highlands, Legazpi Subdivision, Hotel St. Ellis, and Hotel Veniza. So, magbabalik kami para sa second half.
problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Ako lang ng pagpapasalamat niya mo dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang kongresman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Inat sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arab po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan. Mahigit 1 dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, kadakulaon ang tabang digdi sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon. Mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
City of Naga versus Municipality of Pili. Running score 43-40, a 3-point lead of Naga. Okay, welcome back sa ating sa nanonood ng ating live stream dito sa sa second half ng second game between Team Naga and Team Pili, partner. Okay, post entry. Semi-hook ni Manayan, hindi pumasok. Pinababa ni Villapror, stop. Ginamit ang screen, pull up, hindi pumasok. Rebound ni Hermonio, siya nag-orchestrate pababa. Hermonio, pull up, jump. Hermonio, downtown, 1-2-3 by Predson, Hermonio. Deadlock tayo. Deadlock. Okay. Aureliano. Hello. Nawala. Okay. Alam namin nawala. Lumberio, pull up J, hindi pumasok. Ayun. Yan, tumatakbo si Almario, spin. Uy. Okay, nasa baba daw. Sabi ni referee. Foul na nakita yung ating mga referee. Tiborcio. Pass to Madridano. Swing the ball. So, Villaplor. Uy. Nakakuha ng foul si Lumberio. Nakakuha ng foul. By the way, partner, i-shoutout ko ang aking mga kasama, si Adetria and si Pizza Rosin ng Universidad de Santa Isabel de Naga Incorporated. Maray na banggi. Uy. Penetrate sa basket. 3 consecutive foul, partner. Ayun. Oo, naka 3 consecutive foul na. Remaining time, 8 minutes and 27 seconds. Malapit na sa penalty. Malapit na. Sabi ni Rep. Foul. Okay, nasa foul line. First shot. Basket. Steady shot. Steady ang free throw. Second shot. Tingnan natin kung papasok. Second shot. Number 14, ni Tiborcio. Second shot. Di pumasok. Rebound by Manayan. Binigay kay Hermonio. Pine-pressure ni Almario. Hermonio. Uy. Tinawagan ng foul. May foul na nakita ang ating mga butihing referees. Bigat-bigat. Third personal foul na si Almario. At 8 minutes and 16 seconds pa ng third quarter. Hermonio penetrates. Kick to Lumberio. Fake. Kick Binaobra. Screen. Lumberio pasa kay Binaobra. Binaobra drives. Oy, para naputukan. Naputukan si ang Team Pili. 24 seconds violation. Team Naga ang bola. Lamang ng Villaplor, isa ang Team Naga. Pass to Aureliano. Dribbling the ball. Aureliano, binibigyan ng screen. Hand off, binigay kay Julius Tiborcio. Dribble, post. Tiborcio, umanap ng papasahan. Binigay kay Aureliano. Ayun. Lay up. Ganda ng cut ni Aureliano. Galing kay Tiborcio. Open na open. Kitang-kita ni Aureliano ang gap zone. Hermonio, dribbling the ball. Hermonio. Oy, ano yun? Foul. May nakita si referee. Foul daw si number 28, Villaplor. Number 28. Okay, lalabas ni Binaobra ang bola. Second personal foul. Receive ni Hermonio. Manayan. Kuha ng binigyan ng screen, kaso hindi ginamit. Yon, pick. Butata, sapal. Gandang block yun. Almario, nagdi-dribble.
Dribble. O crossover ba? Almario. Almario. Kick kay Aureliano. Oy, may foul. May foul daw. Sabi ni referee, baseline. Baseline inbound. Number 32, Binaobra. Third personal foul ni Alden Binaobra. Warning for penalty. 1 foul to give. 1 foul to go. Pupunta na sila sa foul line. Mahaba-haba pa to. Aureliano. Bigay kay Julius Tiborcio. Binigay kay Almario. Tiborcio. Almario. Hang time. Hindi pumasok. Rebound ni Madridano. Downtown. Hindi pumasok. Rebound ni Madridano. Binigay kay Villaflor. Hindi din pumasok. Steal ni Madridano. Almario. Almario. Dribbling the ball. Pass to Villaflor sa wing. Downtown! 1, 2, 3! That is brought to you by Misibis Bay, Cagraray Island. Lomberio. Pinabantay ni Villaflor. Lomberio. Pull up J. Okay. Nasa 14-foot line sa elbow. Lambot ng Lomberio. tira. Almario nagbababa ng bola. Almario. Pinasa kay Tiborcio sa post. Face basket. Spin. Oy! Ganda ng pivot ni Tiborcio. Shot fake. Pagkatapos sabay pivot. Sumabay sa fake. Hermonio. Layup. Hindi pumasok. Rebound ni Aureliano. Aureliano tumatakbo. Aureliano drives. Hindi pumasok. Okay. Sa bordo. Pasa kay Fredson. Easy basket by Fredson Hermoso sa transition. Almario tumatakbo. Almario. Almario drives. Oy, nakakuha ng foul. Ngayon, penalty na. Down daw, fast ball. Parang Tama penalty ba? na Down. partner. Down yung foul. Ian Manayan. Tatlo na din. Third personal foul. Ian Manayan. Penalty. Alam ko parang penalty na nga. Penalty na. Nasa foul line ang number 19 ng player ng Team Naga, si Jerome Almario. 5 minutes and 34 Sabi seconds ni Manayan, pa. partner, kinukontest ni Manayan. Tinatanong. Hindi daw foul. Nagtatanong siya kung bakit foul. Ito din naman yung kagandahan dito. Kapag may clarifications, pwede mo ding tanungin yung ating mga butihing referees para ma-explain din naman nila kung bakit at ano yung dapat gawin or bakit ito yung tawag. Second shot, bucket. Hermonio, nagbababa. Binabantay ni Villaflor, drives, hindi pumasok. Oy, top ni oy, ano yun? May ano daw? May violation. Ayon, pakinggan natin ang report ni Barbie. Barbie, pasok. Hello mga kasurog, we are now on the second half of this matchup. At first quarter pa lang ay tinatambakan na ng Naga ang Pili. However, Soliman and Manayan makes a great contribution para mahabol ng Team Pili ang Naga. But they keep on committing fouls, lalo na si Soliman na nasa third personal foul niya na. At maaaring maging problema ito ng Pili sa mga susunod na quarter, lalo na't kulang ang kanilang key players due to injury from their last game. At ika nga, teamwork will always be better than one, at ito ang nagiging kalamangan ng Team Naga as their players have a great chemistry in the hard court, kaya they are successfully executing their game plan. So stay tuned dahil masyado pang mahaba ang oras para ma-predict natin kung sino ang mananalo, considering na we are having a close scoring game. Yun na muna ang latest. Balik sa inyo, Coach Joji and Coach Sai. Thank you, Barbie. Yun na nga, teamwork is better than one-on-one plays. At ito yung pinapakita ngayon ng Team Naga na kahit pa na ibaba yung kanilang kalamangan, na maintain nila yung kanilang composure, at ito yung nagbibigay sa kanila ng confidence para manatiling
nasa unahan ng score ng Team Pili. Partner. Hey, partner. Drive ni Villaflor. Nakakumit ng foul. Number 18, si Lumberio. Oo. Second personal foul. Sabi ng referee pa. At penalty. Pupunta sa foul line si Joshua Villaflor. Partner, parang nasaktan. Nasaktan si Villaflor. Oo nga eh. Oo. Okay, partner, habang naghihintay tayo, i-shoutout yata. uli natin ang aking mga kasamahan sa trabaho sa Universidad de Santa Isabel de Naga Incorporated College of Health Sciences, particularly sa College of Nursing, si Claudette Tria at si Pizza Rosine Saenz. Magandang gabi sa inyong lahat. Good evening po. Good evening. Nasa foul line. Sinab ni may substitution kasi para masakit yung shoulder ni Wawa Villaflor, kaya sinab ni Aswer. Kaya nasa foul line ngayon si Aswer ang nag-take over. Yun. First basket. Bucket. Second basket. Bucket. Uy, bang shot. Bang shot ni Jojo Aswer. Okay. Substitution daw. Papasok si Suliman, lalabas si Buenaobra. Nasa Team Pili ang bola. Inbound ni Sabordo. Suliman, binababa ang bola. Pine-pressure ni Madridano. Pass to Jerome Almario. Pasok. Gandang tira yun. Pasok. Oo. Sabi ni Suliman, may foul daw. Tinabanan siya. Lumberio, pine-pressure. Aswer. Pinasa kay Galon. Galon, binaba ang bola. Pinabantay ni Almario. Suliman, nasa post. Tinira. Okay, semi-hook. Basket counts ni PJ Suliman. Kanina pa to partner, si Suliman. Ganda na nilalaro. Oo. Uy, warning for penalty na din. Ang team foul na lang. Isang team foul na lang. Remaining time, 4 minutes and 5 seconds of the third canto. May bonus shot. Isang bonus shot. So, tingnan natin kung may papasok ni Suliman ang bola. Tagilid. Rebound ni Madridano. Pass to Aureliano. Aureliano dribbling the ball. Orchestrating. Aureliano. Binigyan ng pick. Screen. Drives. Hindi pumasok. Ang drive ni Aureliano. Rebound ni Lumberio. Lumberio nagbababa. Pine-pressure ni Aureliano. Binigyan ng screen ni Manayan. Pull up J. Oy! Downtown! 1, 2, 3 by Lumberio. Aswer. Binigyan ng screen ni Tiborcio. Another screen. Hand off kay Aureliano. Hand off kay Almario. Uy, kili-kili shot, partner. Pinadaan sa kili-kili. Sa bordo, pass to Lumberio. Pine-pressure ni Aureliano. Lumberio. Drives. Uy. Tira ni Lumberio. Rebound. Offensive rebound ni Lumberio. Tira niya ulit. Pwede ba yun? Pasa sa sarili, di assist. Pasa, oy. Pwede May yung partner foul. assist sa sarili? Oo, yun. Yung kanina, ginawa na yun. Tira niya, pasa niya. May assist na, may rebound pa. Oo. Partner, penalty. Penalty. Nasa foul line si Jerome Almario. Penalty na, warning for exclusion pa. Sino yung nilabas? Sino ba yun? Si Sabordo yata, partner. Apat na foul na ba yun ni Sabordo? Parang, pero... First shot, bucket. Ayun. Smooth na smooth. Second shot, tignan natin. Papasok. Second shot. Okay. Basket. Second shot. Suliman, nagbababa ng bola. Binabantay ni Madridano. Binabantayan Suliman. Pinasa kay Lumberio. Binabantayan ni Aureliano. Drives. Oy, short. Rebound ni Julius.
Nabasa yung nabasa. pasa. Telegraphic pass. Galon. Pasa kay Julius. Pinasa pala yung partner. Kaya drives. Oy. Easy basket. Easy basket ni Jerome Almario. Wait Ngayon, lang. nagkagirian yata partner doon. Partner. Nagkagirian doon. Wait lang. Titingnan natin. Nagkagirian. Oo. Tingnan natin. I-review ng mga referees yan. Re-reviewin natin ang kung ano yung magiging yun? judgment. Nagkabigayan ba? Aksidente? So, titingnan natin kung ano yung magiging judgment ng kung mga magiging referees. judgment ng mga referees. Alam mo, partner, tight ball game. Tight ball game to. 54-62 lamang ang Team Naga. Remaining time is 2 minutes and 20 seconds of the third quarter. So, yon. Nire-review ng ating technical officials, ng ating mga kung ano yung nangyari doon sa play na yon. Sa sequence na yan. Kasi nasa ano pa yon, nasa backcourt pa part. Oo, nasa backcourt yun. Sa backcourt yun. Kaya ngayon, titingnan natin kung ano magiging hatol ng mga referees dahil nire-review nila as of now. Ngayon, kinokontest ni Coach Noki saka ni Coach Noel naman kung ano yung mga nangyari. Kasi sinasabi din nila na hinawakan daw si Win Galon. Ayun. So, ngayon, parang sabi ni Coach Nooks, tinake down daw. So may advantage. So kaya ito din yung kagandahan na may review. May review at napag-uusapan at na-explain sa ating mga coaches kung ano yung nangyari. At yun. So importante din, mabuti na lang at meron tayong review. So dito makikita natin na ine-explain din. So, yun, medyo mainit partner. Mainit partner yung si Coach Noel. Si Coach Noel, yung dalawang coaches natin. So, I guess the challenge here sa ating mga referees is as much as possible try to be fair in terms of handling the ball game. So, yun. Ang ating running score is 62-54. Remaining time sa third quarter is 2 minutes and 20 seconds. So, nandito pa rin. Ayun. Upon review, partner. Okay. Ayun. Warning. Wala naman daw nakitang foul. Warning sa both teams for continuous complaining. Hintayin natin. Habang nag-huddle ang mga referees. Ngayon, tingnan natin kung kanino ibibigay ang ball possession. Ayun. Parang sa Okay, hintayin natin. Kanino ba ang ball sa Team Pili pa partner ang ball possession. Yun, possession arrow ng Team Pili. Ngayon, pressure, full court press ang ginagawa ng Team Naga. Receive by wait. May binigay na naman. Binigyan ng mukhang nag-commit ng foul si Win Galon. Pisikala ng ating mga players. Naka-full court press partner ang Team Naga. Para pahirapan. So, tingnan natin kung anong ball possession ng Team Naga partner. Team Naga. Kaso penalty yata. Penalty. Kaya, hindi. Sabi ni is sideline. Di ba may akala ko ba? So, titingnan natin. Yan. Kino-contest. Kung tama ang sideline tinawagan ba inbound. ng foul kanina? Penalty daw. Penalty. Tinawagan ng foul.
Offensive foul. Okay. Offensive. Tiborcio, Madridano, pinasa kay Almario. Oy, double foul. Ang tinawag. Kay Galon saka kay Aswer. Ilan na? Double foul. So, titingnan natin. Nagkakagirian, partner. Nagkakagirian. So, dito din kailangan sa ating butihing mga referees yung decision making nila and yung paano nila ma-maintain ang control dito sa i-manage ang ball game na to. Ball possession ng Team Naga, pinasa kay Tiborcio, Madridano, hand off kay Aureliano, pass to Almario drives, sidestep, inabot ni Manayan. Buta tayo. Block shot by Ian Manayan. Baseline inbound ni Aureliano, 4 seconds shot clock. Manap ng papasaw si Aureliano. Tiborcio, downtown. Downtown 3 by Julius Tiborcio. 1, 2, 3. Lomberio, binababa ang bola. Pre-nation ni Aureliano. Lomberio, dribbling the ball. Screen ni Suliman. Pull up J. Downtown, no basket. Offensive rebound ni Manayan. Semi-hook. Favorite shot by Ian Manayan. Bucket shot. 2 points by Manayan. Binababa ni Aswer. Aswer, pine-pressure ni Galon. Ano yan? Another foul. Another foul by Win Galon. 74. Tingnan natin kung ilang foul na. Penalty, partner. Masyado mainit ang physicality ng game. Sabi ni referee, game management natin to para hindi mag-away-away. Pag hindi natin kinontrol ang game, yun ang magiging disadvantage, no? Baka mas lalo maging intense. Saka yun na nga yung intense ang sinasabi laro. Saka mainit. Kahit intense yung laro, dapat compose. Compose pa din. Rebound ni Manayan ang bola. Pass to Galon. Galon, binabantayan ni Aswer. Pine-pressure ni Aswer. Si Galon, screen. Binigyan ng screen. Wrong pass. Almario. Layup. Easy basket by Jerome Almario. Stepping on the line. Stepping on the line. Si Ian Manayan, nagmamadali. Yun ang naging disadvantage nun. Nag-commit sila ng turnovers. Hindi nila kailangan niya. Now, kasi naghahabol sila. Yes. Aureliano. Penetrates. Pass to Julius. Hindi pumasok. Tap in. Mali yung tap. Napunta kay Lomberio. Pine-pressure ni Almario. Almario pressuring Lomberio. Lomberio. Hirap na hirap. Okay. Unsportsmanlike. Good defense by Jerome Almario. Nakita mo, partner, yung ginawa ni Almario kay Lomberio, yung patient na sinasabi natin. Kasi ang steal, partner, hindi yung nagiging advantage na ma-steal mo ang bola. Ang kailangan doon, yung tsatsagain mo, yung depensa, na sila ang magkukumit ng turnover. Pag nag-commit ang opensa ng turnover, yun na nangyari. Conversion niya sa points sa turnover. Kaso, ang ginawa ni Lomberio, hinawakan niya, hindi siya against sa bola, kundi against after siya sa player. So kasi may advantage yung offense at pag sa ngayon, sa ganong pagkakataon, after siya sa sa kailangan tao, hindi sa bola. Pabayaan yung player, yung offensive player. So automatic UF yun. Tiborcio, inasa kay Madridano, hand off kay Aswer. Aswer, mahanap ng papasahan. Dribbling the ball, Aswer. Fake. Pasa, wrong pass. Napaganda yata. Hindi pumasok. Rebound ni Manayan. Manayan, dribbling the ball. Pass to Hermonio. Hermonio. Dribbling. Crossover by Hermonio. Hermonio fake. Pivot ni Hermonio. Sabi ni Hermonio, foul. Wala pa rin. Fake ni Manayan. Ni PJ Suliman. Sumabit. Take 2.
Sumabit lang. Jersey number 17. As well, that's the second penalty. Dapat ganun, partner. Pag naka-turnover ka, yun dapat doon ka sa bola, hindi sa tao. Yun. So, ang tendency din kasi kapag naunahan ka na ng offensive player is yung depensa will try to stop the offensive player. Yun. 2-4-2 si PJ Soliman. Oo. 20 seconds. 18 seconds. 17. Lead pa rin, partner, ang Team Naga. 70 to 58. Oo. Yun, gandang tira yun ni Madridano. Oy, long shot, hindi pumasok. Yun. That's the end of the third quarter with a score 72-58. Still leading. Ng Team Naga. End of the third quarter, 72-58 in favor of Team Naga. So, medyo nagkaka-physikalan tayo dito sa third quarter. So, habang pinapanood natin ang game highlights, pasalamatan natin ang ating sponsors, Misibis Bay, Cagraray Island, Highlands Legazpi Subdivision, Hotel St. Ellis, Hotel Veneza. So, sila ang mga sponsors ng Ako Bicol Cup Kamsur Leg, at pasalamatan din natin si Congressman Saldi Co. Thank you po for bringing Ako Bicol Cup dito sa Kamsur. Partner. So, yun, partner. And ng third quarter. And ng third quarter. Tingnan natin kung ano magiging Ano adjustment, ba yung magiging adjustment ni Coach Noel sa Team Pili para makahabol sila sa Team Naga. Oo, kasi part ng third quarter, ando na naibaba na nila yung kalamangan ng Team Naga to single digit as low as 3 points. 3 points na lang sana kanina. Pero ano ba yun? First half, dito yata yun. Sa third. First half yun. First half yun. Naibaba nila yung kalamangan. At yun lang, hindi nila maitawid na maagaw yung kalamangan sa Team Naga, na kung saan nag-adjust din si Coach Nuki sa kanyang offensive and defensive sets. At yun, at the end of the third quarter, lamang ang pa rin ng Team Naga, 72-58. So dito sa fourth and final quarter, titingnan natin kung kaya pa ba ng Team Pili na gumawa ng kanilang run para maibaba or maitabla yung laban. So last 10 minutes of the ball game. Partner, parang injury si Joshua Villaflor. May yung sa shoulder niya. Oo. Para sa tingin natin, baka sana nga hindi na-dislocate yung shoulder niya. Baka hindi naman. Hand off kay Almario. Almario, pull up J, hindi pumasok. Power rebound ni Tiborcio. Ngayon, sabi ni referee, sa Pili daw ang bola. Ngayon, naka full court press. Full court press ang Team Naga. Fredson, binababa ang bola. Pine-pressure ni Aswer. Okay. Ball screen, hindi ginamit. Drive si Fredson. Oy, tinamaan sa ulo. Tinamaan sa ulo si Fredson. Kaya drive siya sa basket. Take 2 yun kasi act of shooting. So, free throws yun. Act of shooting, partner. So, ito din yung pagkakataon ng Team Pili na maibaba yung kalamangan na hindi gumagalaw yung oras. So, they have to take advantage of the free throws that they are given. And sa unang tira ni Hermonio, naipasok niya. So, mintis lang yung pangalawang tira. Jump shot yung free throw, partner. Jump shot Aureliano. Give to Tiborcio. Uy, ganda!
Oy, hindi pumasok yung layup ni Sayang El yun. Mario. Fredson, tumatakbo. Nawala yung bola. Dribble by Tiborcio. Uy, drive sa basket. Inoyo pa ni Jerome Almario yung bola, partner. Oo, ganda yun. Bakit? Ni Jerome Almario. Uy, miscommunication na pasa Miscommunication. ni Suliman. Pasa kay Lumberio. Nauna lang ng konting-konti yung cut. Ayun. Okay, organize. Sabi ni Mag-organize si Coach Noel. ng I-organize Team Pili. natin para parang lumalayo daw. Kasi Lumalayo na yung 15 Naga. points na ang lamang. 15 na yung kalamangan. And meron pang 8 minutes and 56 seconds ng fourth and final quarter. So, pwede pa rin tong mahabol. Depende na lang kung paano mag-a-adjust yung mga players, paano yung adjustment na gagawin ng Team Pili with regards to offense and sa kanilang depensa. So, I think kailangan nilang pigilan sa Team Naga is yung transition na naka-anchor kay Jerome Almario. As of now kasi, partner, nawala yung isa nilang transition player na si strict shooter nila, si Wawa Villaptor. Kaya sabi mo nga, ang anchor nila ngayon sa transition is yung Almario. At maganda ang nilalaro ng Jerome Almario. Aswer. Downtown, 3. Ni Aureliano, hindi pumasok. Baba ni Manayan. Manayan, binaba ang bola. Hinandop kay Sabordo. Sabi ni Sabordo, ball screen. Oy, natapik. Napunta kay Fredson. Naagaw ni Aswer. Oy. Foul daw. Sabi ni referee. Blocking daw. Oo. Kino-contest. Coaches challenge daw. Coaches challenge. So, titingnan natin kung magiging... Wala daw. Hindi daw pwede. Oo. Hindi ba pwede? Hindi daw pwede. Oo. Bakit kaya? Hindi daw pwede daw ang coaches challenge. Aureliano, dribbling the ball. Binabante ni Galon. Ginamit ang ball screen. Switch key Ayun, sa Bordo. Switch sa ball screen. Ayun. Pasa kay Madridano. Uy. Hindi pumasok. May foul. Kahit yung Tiburcio partner, maganda din ang nilalaro. Uy. Para may technical partner na ibibigay kay sa Bordo. For unsportsmanlike behavior. Kay Mark sa Bordo. Ayun. 2 shots will be rewarded. Oo. Technical foul yon, partner. Technical foul. Sa Bordo. Sa Bordo. Tingnan natin kung pupunta si Jerome Almario sa foul line. Number 3, fifth personal foul. Uy, masakit. Excluded player na. Excluded player ni sa Bordo. Sayang din yun naghahabol sila. Take 2. First shot. Uy. Hindi pumasok. Yung Minadali ni Almario yung first shot niya. Dahil sa technical foul. Ngayon, pupunta nag-uusap yung mga referees. Ilan daw ba talaga ang free throw na ibibigay? 1 o 2? Yan lang. May first attempt na doon si Almario. So, ngayon, pinag-uusapan ng mga referees. Meron pa yatang isa? 2 pa. Yung kasi partner, yung technical, kay Jerome Almario, hindi napapasok ni Jerome Almario. Ngayon, yung sa penalty, yung foul, yung sa penalty kay Samuel Madridano. Yun, 2 pa yun. First attempt, hindi din pumasok. Back-to-back partner, hindi pumasok. Second attempt, tingnan natin kung papasok ang second attempt ni Samuel Madridano. Jumpers ready, sabi ni referee. Second attempt. Wait natin. Second shot. Hindi din pumasok. Tatlong miss basket yun, partner. Sayang yun. Suliman, binababa ang bola, binabantay ni Sabordo, ni Tiborcio. Mahanap ng papasahan. Galon, pinasahan. Pull up J.
Hindi pumasok. Nakuha ni Manaya ng bola. Kinik Galon. Nag-screen si Suliman. Crossover. Kick fake. Drive. Oy. Nakakuha ng foul. Si Aureliano. Second personal foul. Pangalawang foul ni Second team Aureliano. foul ng team Naga. Substitution. Ian Manayan out. Binaobra in. Suliman. Swing kay Galon. Binaobra humihingi sa entry post. Yun. Na-deflect ni Jerome Almario. 3 seconds to shoot. Uy, 3 seconds to shoot. Oo. Pwede pa to. Dalawa pasa, dalawang dribble, tira. Pass to Hermonio. Oy. Naputukan sila ngayon. Good defense ni Aureliano. Kaso partner, mabuti nga hindi din tinawagan kasi yung verticality ng depensa ni Aureliano nakababa. Aureliano dribbling the ball. Pass to Tiborcio. Naghahanap ng papasahan. Pinaasa. Kay Aswer. No look pass yun. No look pass yun part Aswer. Aswer drives. Okay, left-handed layup. Hindi pumasok. Rebound ni Patricio. Nagmamadali. Oy, binangga. Nag-commit ng foul si Aswer. Jojo Aswer. Third personal foul, partner. Remaining time, 7 minutes and 11 seconds. Running score is 74-59. Lamang pa rin ng Team Naga. Naga Casereños. Suliman. Pasa kay Binobra. Fake. Oy. 2 Fake pa points. siya. Shake and bake. Shake and bake. Kayang-kaya niya. Tinirahan ni Buena Obra. Kanya ba? Short jumper sa corner. Baba ang Kalamangan sa 13. Aureliano. Drives. Aureliano. Left. Layup. Oy, bucket. Easy basket. Bucket by Aureliano. Fredson Hermonio. Drives. Oy, hindi pumapasok. Malamig. Cold. Kung sa cold. Kasing lamig ng aircon dito, partner, sa Capuerte Sports Complex. Kaya kailangan may jacket ka. Sabi ni referee, baseline inbound daw. Baseline inbound. Uy, yun, apat na ang foul ni Tiborcio with 6 minutes and 29 seconds. Malayo-layo pa rin yan. Marami pa rin pwedeng mangyari. Ang lead kasi is 15 points. 15-point lead. Okay, hintayin natin kung sino nag-time out. Ayun, nag-time out yung si Team Coach Naga. Nuki. Time out si Coach Nuki. Para i-organize ang team. Para magbigay ng instruction. At para maging maganda yung kalabasan, especially na meron na lang silang 14 seconds sa kanilang shot clock. So, importante pa rin na ma-maintain pa rin nila yung kanilang intensity, yung aggressiveness in terms of offense. And that would result na para ma-maintain or madagdagan yung kanilang kalamangan. However, ito namang Team Pili is still trying. They're trying their best to keep at pace with Team Naga. However, na-maintain ng Team Naga to put Team Pili at bay by making sure na maganda yung depensa na kanilang pinapakita. In terms naman na pinapahirapan nila yung mga guards ng Team Pili sa kanilang full court defense. Partner, inbound ni Patricio. Maghahanap ng papasahan. Binigay kay ganda. PJ Suliman. Ganda play yun. Play na yun. Power move by PJ Suliman. Aureliano naghanap ng papasahan. Ball screen. Drive. No. Nabitawan ng bola. Nakuha ni Hermonio. Pinipressure ni Aureliano. Yan. Oy! Nakakuha ng foul.
Si Jojo Aswer. Jojo Aswer. Drive sa basket. Pagkatapos, sabi ng referee, wala daw yung verticality kasi binaba daw yung kamay. Ayun. Fourth personal foul na din. A warning for penalty. Exclusion. Pero sa tingin ko doon, partner, nakataas yung kamay ni Aswer. Sabi ng referee, wala daw dun sa verticality ba? Verticality. Ayun. Ayun. Pasok yung dalawa. Down to 11-point lead. Pwede pa to. 5 minutes and 54 sa seconds. Middle. Fake. Tiborcio, nawala yung bola. Nakuha ni PJ Suleiman. Sabi ni Suleiman. Binaba ni Suleiman. Hand off kay Hermonio. Nagdi-dribble. Pinipressure ni Almario. Okay. Oy! 10 seconds to shoot. Buenaobra. Drives. Uy! Ano nangyari doon? Kino-contest ni... Mukhang parang masyado malayo doon sa angle. Wala sa angle. Parang wala sa angle yung referee para tumawag ng foul. Pero anyway, pasok yung unang free throw ni Alden Buenaobra. First shot. Baba sa 10 ang Kalamangan. 5 minutes and 30 seconds. Ano din partner nag-slow down din ang Team Naga sa opensa, saka sa depensa saka nila. Sa depensa. Hindi na gano'ng ka-intense yung depensa na pinapakita nila. At in terms din of their offense, masyado na ding madaming turnovers. Almario dribbling the ball. Almario binibigyan ng screen ni Tiborcio. Pull up J, downtown. Okay! Downtown 3 by Jerome Almario. 1, 2, 3. Brought to you by Mesibis Bay, Cagraray Resort. Post. Binigay sa entry post. Binabangga. Okay. Uy! What a scoop shot by Alden Buenaobra. Almario dribbling the ball. Binabantayan ni Patricio. Pull up J, hindi pumasok. Oy. Bounce pass. Ganda nung bounce pass ni Win Galon. Partner kay Alden Buenaobra. So hindi na convert. Hindi lang. Third personal foul na si Aureliano ba yun? Aureliano. Ngayon, nasa foul line si Buenaobra. Uy. Per shot. Bakit? 1 of 1. Bakit? Per shot ni Buenaobra. Maipapasok ba or maibababa ba sa 8 ang Kalamangan ng Team Naga? Second shot. Uy, pasok. Dalawa ang pasok. Malaking bagay yung partner na consistent yung free throws mo. Oo. Naghahabol ang Team Pili. At single digit na lang ang Kalamangan. Hand off kay Almario. Hand off ng papasa. Cross court kay Sam. Madridano. Pasa sa post kay Tiborcio. Uy, naputukan. Nakakuha pa ng foul. Yun lang. Nakakuha pa ng foul. Tignan natin. I-review daw, sabi ng referee. Alin yung nauna? Yung shot clock violation or yung foul? Paano kung sabay? Yun, depende na rin sa judgment partner ng referee. Depende na sa kanilang judgment. Tignan natin kung ano magiging judgment ng mga referees sa review. Yan partner, wait natin ang judgment ng mga referees. Nagtatanong din ang si Coach Nuki ng Team Naga. Humihingi din siya ng explanation kung bakit. I need an explanation. I need an answer. I need an answer. Why? Dialogue yan partner ni Piolo Pascual. I need an answer, but why? Question mark yun, partner. Ayan yung kanyang sagot.
Kasi ang lead na lang partners is Ayun. 8 points na lang. Oh, shot clock Ayun. violation. Oh. So, lahat naman nadadala sa mabuting usapan. Correction yun, partner. Yung tinatawag natin correction. Yun. Yun ang kagandahan na may review, nako-correct kung naputukan ba ng shot clock or yung una yung foul. kumabit sa basket. Kumabit yung basket sa shot clock. Ayun. Una yung pull up J, hindi pumasok. Rebound ni Tiborcio. Oy! Nag-commit ng foul si Patricio. Jersey number 29, Patricio Jr., that's his third personal foul. Partner. Remaining time, 4 minutes. Running score, 79-71. In favor of Team Naga. Almario, fake. Almario, spin. Almario. Oy, hindi pumasok. Hindi pa rin. Patricio. Tiborcio. Oy, pass to Tiborcio. Traveling daw ang tinawag ng referee. Turnover daw. Ganda sana ng offensive rebound pagkatapos ng pasa. Sinasabi naman ni Coach Nuki na Hermonio. Jump stop Binigyan daw. ng screen ni PJ. Kick out kay Ebina Obras. Uy! Long shot sa corner. Long shot sa corner. Oy, warning daw sabi ni referee. Delaying. Delaying the game. Warning for Ayun, delaying mukhang the game. etong fourth quarter, nasa Team Pili ang momentum. Kukuha ng Pili ang momentum nila. Inunti-unti nila Aureliano, dribbling, pinipressure ni ni Galon, hand off kay Aswer, pinasa kay Aureliano, hand off kay Almario drives, pasa kay Madridano. Oy, block shot. What a block. Timing ni Suliman. Saktong-sakto. Oy, kick na yan, same spot. Hindi pumasok. Not the same Nakuha result. may foul. May foul. Ganda sana nung kick galing kay sa long corner shot. Same spot sana. Kung napasok yun, momentum yun, ang lead na lang ng Team Naga is 4 points partner. Momentum changer sana yun. Game magiging momentum changer yun. Kaso ngayon nag-foul. Dahil penalty, pupunta si Jerome Almalio sa foul line. Yun. Dalawang first shot basket. is good. First shot niya is bucket. Second shot. Tingnan natin kung madadagdagan ba ang Kalamangan. Tingnan natin. Second shot. Hindi pumasok. Rebound ni Suliman. Hermonio. Binabantayan ni Almario. Pine-pressure ni Almario. Hermonio. Uy, binali pa. Power rebound ni Madridano. Pass to Aswer. Sabi ni Aswer, slow down. Set muna tayo, sabi ni Aswer. Binigyan ng screen. Hand off kay Almario. Tiningnan ng ring. Almario, 1-on-1. Uy, behind the back. Hindi pumasok. Nakuha ni Madridano. Sabi ni Madridano, set natin. Pasa kay Aureliano. Wait, sabi ni Tiborcio. Binigyan ng screen. Downtown J, hindi pumasok. Oy, another offensive rebound. Mabigat-bigat yun. Yun, last 2 minutes. Last 2 minutes. Wait, Madridano. Wrong pass. Naku. Wingalon, pinasa kay Suliman. Na-steal ni Almario. Lay up. Ayaw talaga. Hindi pa rin pumasok. May tinawagan partner ng foul. Foul doon mukhang si Almario ang foul doon. Jersey number 19. Almario, that's his fourth personal foul. Time out. Ano kaya nag-time out? Parang Team Pili. Team Pili yata ang time out. Partner, sayang partner yung mga transition na miss basket na yun. Oo. Points yun sana sa turnover ng Team Naga. Kaso hindi na-convert ng Team Naga. So,
Ang lead natin is 7 points. 7 points. Single digit. So, 80 to 73. Remaining time natin, partner, is 1 minute and 32 seconds. Pwede pa to. May pagkakataon pa ang Team Pili na makatabla or makalamang. Halos, partner, 3 possession ball game game. na to. So, kaya pa to ng Team kaya Pili. pa ng Team Pili. Walang imposible. Yun. Lahat posible. Lahat posible. Kaya nag-time out si Coach Noel para i-organize. Ngayon, pupunta sa foul line na sabi mo nga, partner, advantage ng Team Pili na hindi umaandar ang oras na kung mabasket nito ni Patricio Jr., ito is bababa ng 5 points ang lamang. Yun. Ngayon, first basket is good. Tingnan natin kung papasok yung second basket. Ngayon, 6 na lang, partner. 6 na lang ang kalamangan. Pag pumasok to is 2 possession ball game. 2 possession ball game. Uy, nag-roll na, partners. Yun, Parehas down pa, to 5-point lead. 5-point lead. Kaso, partner, dalawang possession na lang to. Pine-pressure ni Hermonio si Aswer. Scary. Uy, pasak El Mario. Okay, El Mario, sabi naman, back down tayo. Tingnan ng oras. 10 seconds. Ball screen, pull up J, downtown, hindi pumasok. Uy, kanino kaya ang bola? Uy, sa Team Naga. Team Naga ang bola. Tingin ko, partner, na last touch talaga ng Team Pili. Kasi 3 silang numi-rebound dun eh. Pero para May challenge. para ma-safe sa referee, titingnan natin sa review. Para sigurado din Para yung tao. sigurado. Kasi crucial din possession. to. Oo. Ngayon, remaining time is 1 minute and 12 seconds. 80 against 75. It's just a 2 possession ball game. Lead ang Team Naga by 5 points. 5 points. Parehas na sila, partner, Parehas penalty. na sa penalty. Penalty So na. lahat ng fouls would pupunta sa foul free line. throw line, sa foul line. So foul line. Nasa players na lang kung mako-convert nila yung mga free throws na yun. Oo, kaya kailangan dito para lalong-lalo na sa Team Naga, gagawin ng Team Naga is honest defense. Tiyagaan lang nila, wag masyadong sumundot. Kasi pag once na sumundot ka, nagiging advantage yun, natatawagan ka ng referee. Pwedeng tawagan ka ng referee ng foul. Oo. Advantage naman sa sa Team Pili, pag nag-foul lang Naga, sabi mo nga, partner, hihinto yung oras. Kasi pupunta sila sa foul line. May bababa nila yung kalaman. Bababa nila ang bola. Ayun. Symbol, partner. Last touch ng ng Team Pili. Team Pili. Yun, 11 seconds ang shot clock. Oo. Ngayon, i-inbound ng bola sa sa baseline inbound. Ang mag-i-inbound is si Solomon Aureliano. Sabi ng referee, hanggang dito ang barrier mo. Pinasa kay Julius Tiborcio ang bola. Pine-pressure niya Binaobra. Tiborcio, nawala yung handle. Ayun, turnover yun. Ganda nung depensa ni Alden Binaobra. Pressure si Tiborcio. Ayun, humingi ng timeout ang Team Pili. Ayun, nag-timeout ang Team Pili. Kasi ball possession ng Team Pili. Gagawin na, magdadiagram si Coach Noel kung anong gagawin. I-organize niya para makita kung ano yung proper execution na gagawin nila. Kasi behind sila ng 5 points sa Team Naga, 80 against 75. This timeout is brought to you by Misibis Bay, Cagraray Island. Remaining time, Hotel partner. Venetia. Dami nating sponsor. Highlands, Legazpi Subdivision. Partner, remaining time natin, 1 minute and 5 seconds. 1 minute and 5 seconds. Pareha sila penalty. So, 2 possession ball game. Oo. Mahaba-haba pa to, partner. 1 minute. Nasa 65 seconds pa to. 65 seconds. Oo. Kayang-kaya pa to ng Team Pili. Oo. Walang imposible. Kailangan lang nilang mag-convert sa possession na to. Lahat posible. Ngayon, sabi ng referee, sideline inbound, partner. 14 seconds ang kanilang shot clock. Oo.
naka sideline inbound. Ngayon, nakaset tong ang inbound. Ayan. Receive ni Hermonio, hanap ng papasahan. Hermonio, drive, kick kay Suliman. Hindi kapos yung basket. Ngayon, tignan natin. Uy. Sabi ng referee, sabi ni Pick, sa kanila daw ang bola. Sabi ng Naga, sa kanila din daw ang bola. Ngayon, titingnan natin kung ano magiging judgment ng mga referees. Ngayon, titingnan nila yung review. Para sigurado tayo kung kanino ba talaga. Kanino talaga yung bola. Oo. Yan ang naman ang partner ng kagandahan dahil sa ganitong crucial game. Kailangan natin maging perfect yung mga calls ng referee. Kasi unang-una, yun na may mga magiging disadvantage sa advantage. Pero ang kagandahan naman ng mga review na to, makukuha natin yung tamang angle kung sino talaga ang nakalastat sa bola. Yun. Kung kanino ibibigay ng referee yung Naga's ball basketball. possession. Sa Naga ang bola. Okay, substitution, pasok yung Patricio, lalabas yung Lumberio. Sabi ni Coach Noel, kailangan natin ng defensive stopper. Ayun. Ipasok natin ng Patricio. Ayun, binabantayan ng Patricio si Almario. Dinouble team. Pinasa kay Aswer, pasa kay Madridano, pasa kay Fake. Uy! Bang shot by Julius Tiburcio. 47 seconds. Remaining time, 47 seconds. Ganda nung execution ng nung passing. Oo, ng ganda ng pagkaka-break dun sa press break nila. Trap na ginawa pagkatapos na break nila. Yon, yung press Yung break. kagandahan ng rotation ng passing ng Team Naga na recognize nila doon sa reverse, sa weak side, na si Tiburcio kayang i-one-on-one. Si Alden Binoobra ba yung bumantay doon, partner? Oo, partner. Oo, naging advantage yun kasi mas matangkad si Julius Tiburcio versus kay Alden Binoobra. Nakita ni Julius Tiburcio na hindi naman nag-close out si Binoobra, kaya ginawa ni Tiburcio bank siya. Boarding. Ayun, easy basket. Easy Oo, basket. ngayon sa team pili ang bola. Ngayon ang call ni Coach Noel, half court siya. Kasi 'di ba, partner, below 2 minutes, ikaw magdidesisyon kung sa backcourt o sa half court ka mag-i-inbound. Front court or backcourt ka mag-i-inbound. Kaya pinili ni Coach Noel 14 seconds na ang shot clock, kasi clock, sa front court sila pinasa kay Binoobra. Okay, downtown 3. Oy! Bang shot! Downtown 3. What a shot by Wingalon. Ano pa yon? Bank shot pa yan. Boarding pa ni Wingalon, partner. Ngayon, inbound nila ng Team Naga, nag-duty foul ang Naga. Ngayon, si Solomon Aureliano, nasa foul line siya ngayon. Malaking bagay itong free throws na to na Solomon Aureliano na ipasok niya. First free throw ni Solomon Aureliano, pasok. Ngayon, second free throws ni Solomon. Tingnan natin kung papasok. Second free throws. Aureliano. Second throw. Hindi pumasok. Hermonio nagmamadali. Hermonio, downtown 3, hindi pumasok. Air ball. Nakuha ni Almario. Duty foul. Duty foul si Suliman. Oo. Ngayon, dahil sa penalty, parang nasaktan si Jerome Almario dun, partner. Sa kamay ngayon, pupunta sa foul line si Jerome Almario. Parang na-jam yung kanyang... Ano ba yun, partner? Si Suliman ba? Excluded player na rin? Depende. Hindi pa naman yata. Hindi pa naman. Kaso siguro pinalit si Patricio sa defensive purposes. Ito yung mga diskarte ng coaches na offense-defense. Yung substitution mo. Kailangan mo ng depensa, lalabas mo muna si ganito.
Tapos balik na lang pag sa Oo. opensa. Naski Hermonio ang bola. Hermonio mahanap. Oo. Wala, hindi Wala pumasok. talaga. Oo. Ayun. Rebound ni Binaobra. Oh, easy basket. Offensive rebound ni Binaobra. Bine-pressure ni Patricio. Oy. Parang ano. May galit si Patricio para daw nasaktan. May ginawa daw si Almario. Jersey number 29. Fifth personal foul. Excluded player. Excluded player na rin. Oo. Galit si Patricio paglabas. May ginawa yata. May ginawa Oo, ba? May ginawa yata. Parang hindi niya nagustuhan. nagustuhan ni Patricio. Ngayon si Almario nasa foul line. Ang lamang ng ng Team Naga is 5 points per shot, no basket. Remaining time is 16 seconds, partner. Running score is 85 to 80. Second throw. Then natin. Pumasok. 6 na puntos ang kalamangan ng Naga. Hermonio nagmamadali. Hermonio penetrates. Side step. Oy! Ganda ng tira ni Hermonio. Almario. Oy, nag-foul. Nag-duty foul pa. 4 lang yan eh. 4 points lang ang lamang. Penalty na. Parehas ang both teams. Penalty. Iyon, nailapit foul line. kahit papano, nailapit din naman yung kalamangan ng Team Pili, pero lahat partner ng first attempt ni Almario, hindi pumapasok. Hindi pumapasok. Parating may miss shot si pangalawang attempt. Jerome Almario. Sa free throws pa. Ayun. Second throw. Hindi Wala. pa rin. Oy, rebound ni Almario. Oo. Sabi, wala na daw foul. Wala Give na up daw. na rin. Give up na rin si ang Team Pili. Yun. End of the ball game. 86-82. Okay. City of Naga! Partner, ano ba yung naging kartada ng Naga? 6-0 ba sila? Oo, yata. 6-0, 7-0 sa elimination. Sweep yata nila Na-sweep nila yung elimination. Na-sweep nila yung sa district. Elimination. Sa district 3. Oo. Anong tawag dyan? Papasok sa next round na on a winning note. So, pasalamatan natin ang ating mga sponsors, Misibis Bay, Cagraray Island, Highlands, Legazpi Subdivision, Hotel St. Ellis, and Hotel Venezia. At pasalamatan din natin si Congressman Zaldi Ko ng Ako Bicol. Ako Bicol Cup Kamsur leg. Partner, habang iniintay natin ang kasurug player of the game na galing kay Barbie. Tingnan muna natin yung mga game highlights ng Naga. Ayun, ang daming magagandang highlights. Team Pili. Ng Team Naga. Wait natin kung sino magiging Team Pili player of the game. Wait natin si Barbie. Ayun. So maganda ang nilaro ng both teams. At the end of the first round dito sa 3rd district. So top 2 teams yung mag-a-advance sa second round. So kasama yung Team Naga and yung team ng Kamaligan. Bale yung laro kahapon, partner, talagang yun yung dikit. Heartbreaker. Oo, yung laro ng Kamaligan. And Kanama. So na-break ng Kamaligan yung hearts ng Kanaman kagabi. Parang na-busted. Yun, mas masakit pa yun sa breakout. Oo, kasi close game yung partner, toe-to-toe yung laban kasi ang nangyari is may another 5 minutes extension tayo. Ang Kamaligan nanalo by 1 point lang. Talagang ang kagandahan ng laro na yun kahapon
is binigay ng ng parehong Both both teams yung best nila. Yung best nila. Oo. Kasi mga top caliber player naman ng mga player noon. Kaya Oo. sabi nila up to the last second ng ng laro. Okay, walang partner. Barbie, pasok para sa Kasurog Player of the Game. Team Naga remains undefeated. Congratulations again and again. And now, I am with the Kasurog Player of the Game, jersey number 19, Jerome Almario, who gained 38 points, 4 rebounds, 5 assists, and 4 steals. So Jerome, I believe this is not your first time to be the best player of the game. Can you tell us kung sino or ano ba ang motivation mo sa pagpapakita mo ng magandang performance? Yung motivation ko lang ay yung pamilya ko, and sa mga teammates ko, coaches ko, and sa mga fans namin ng Naga, and sa girlfriend ko po. At ngayon may pagkakataon ka para batiin at pasalamatan ang supporters mo at ng Team Naga na rin. Binabati ko po ang aming mayor po na palaging nagsuporta sa amin, and ang aming boss po, Boss Chano Morano, and Sir Bob, and Coach Jake. Yan lang po mga teammates ko and coaches ko. Salamat po. Thank you and congratulations, Jerome. And here concludes our games for this Friday night. And in behalf of Representative Zaldico, Ako Bicol Party List, Sir Lloyd Rivera, our Commissioner, Ako Bicol Cup Technical and Production Team, this is Barbie Floriano, nagpapasalamat sa inyo sa patuloy na pagsuporta sa Ako Bicol Cup. Tomorrow we will be at Goa, so stay tuned for that. Good night, mga kasurog.